Ayan mga kakulikot, bali ngayong araw, gagawin natin ngayon yung Innova. Dumating na yung ating pyesa kahapon. Ngayon ikakabit natin. Bali natagalan lang sa pyesa kasi dito pag company may proseso. Kailangan mag-request ka muna, tapos pag nabudgetan saka bibilhin ang pyesa. Ayan mga kakulikot, bubuuin na natin para matry natin kung magiging okay pa yung Innova. Ayan mga kakulikot, bali yan yung pyesa natin sa Innova Gas. Ito yung bago, ito yung luma na sinampol natin. Ngayon check natin yung bago. Ayan mga kakulikot, bali ito yung sa starter solenoid, ito yung bago. Gas float na bago, fuel pump, motor, assembly, ito rin yung bago. Tapos carbon brush para dun sa starter nya kasi sinabay ko na yung starter na repairin. Si palitin na yung kanyang carbon brush. Ayan mga kakulikot, bali ngayon bubuuin na natin yan para may salpak natin at matesting kung magiging okay ba. Tara. A few moments later. Ayan mga kakulikot, bali check natin yung ating fuel pump kung gumagana. Try natin. Ayan, umuugong siya. Ibig sabihin na okay. Yan yung bago. Ayan, ikakabit na natin. Tara. Ayan mga kakulikot, ngayon testing natin yung bagong palit na gas float. Kung working ba siya o hindi. Tara. Nakababa. Angat mo nga pre. Angat mo nga. Angat mo sagad. Sige, sagad. Sige. Ayan, umaangat siya. Ayan. Ayan, dapat mag-pull siya. Nakasagad yan, pre. Ayan. Ayan, okay. Ibig sabihin, working yung ating fuel float. Ayan. Bagal eh. Ayan, okay. Ayan mga kakulikot, bali ngayon naisampal natin yung starter nya na nirepair natin. Tapos yung fuel tank, naisalina na rin natin ng gasolina. Ayan, naisampal na natin ang tangke. Ayan, check natin yung fuel gauge kung gagana. I-on natin susi. Ayun, pumalo na yung ating fuel gauge. Ayan mga kakulikot. Ngayon, itatry naman natin i-start. Ayan. Okay na ang fuel gauge. Mga kakulikot, bali pinalitan na natin ang fuse. Yung sa AFI nya. Tapos, check natin kung may lalabas na fuel dito sa kanyang fuel line. On mo pre, on. Start.
Yun, hop! Ayan, ayan mga kakulikot, oh. Ayan. Ibig sabihin, okay na yung ating fuel pump. Try natin i-start, sasalpak natin. Okay, sige, start! Okay, one click. Ayos na. Ay mga kakulikot, bali naging problema lang niya, yung fuel pump niya, kaya siya tumirik. Ayan. Ayan, umaandar na. Ayos na. Yung fuse, napalitan natin. Yung gas float, napalitan na rin. Ayan mga kakulikot. Patay pre, patay. Okay, tatry ulit natin i-start. Okay, start. Okay. Ayos na mga kakulikot. Okay na, pwede na ulit. Ayan mga kakulikot, okay na ang ating Innova. Ayan, siya nga pala, shout out nga pala kay Jason Sarmiento, kay Israel Pabik, kay Kuya Nanterol. Ayan, shout out sa inyong tatlo mga kakulikot, salamat.